Meron silang high boots, ayan. Mayroon din po silang low cut. So sa halagang 60 KD, ngayon 42 na lang. And so may ibang kulay. Hey there. Ganda to. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Sa spike pa lang niya guys. So perfect na. So waterproof to guys ha. Ayan. So ganda to pang trail. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is Kerv Bisaya. So nagbabalik na naman tayo. So for today mga kabisdak ay nandito na naman tayo sa outcot. Alam niyo na kung anong uy! Hi guys! Yung dalawa. Ayan. So nandito na naman tayo sa outcot kasi naghahanap na naman tayo ng mga sale. So ngayon mayroon tayong nakitang sale na isang outdoor boutique. Ayan po. So bibisitahin natin to ngayon. Ha? So, ayan po, oh. Napansin niyo yan, oh. Ayan, oh. May sale. Alam mo yung logo na yan? Yan po ay The North Face. So, tara guys, bisitahin natin. Samahan niyo. So, ayan guys, bumungad sa atin tong sale na nakasulat. Ayan. So 30% sila ngayon ang North Face. Dating 12 KD pala to. So ngayon 8 KD for 100 na lang. So ito po ay sleeveless, polyester siya guys. So ang ganda ng tila niya, oh, stretch. Diba? Yan po. So lahat to naka-sale. Ayan, except sa mga t-shirts. Makikita niyan may mga t-shirts at doon may mga pants din po. Ayan. Wow, mayroon din pala ditong converter. Ayan. So ito guys, oh, pants nila na pwedeng gawing shorts. Ayan, oh. Ayan. So sa halagang 38 KD dati, ngayon 26,600 na lang. 30% sila ngayon. At mayroon silang mga pants. Ayan, ang ganda ng mga pants nila guys. Ayan, kung mapansin yan, stretch, oh. Ayan, oh. So dating 34, ngayon 23.8 na lang. Ayan, may mga shorts. Ayan. So yung klase ng shorts nila guys at saka pants ay nylon po to ang material ito. Nylon elastin. So stretch siya guys. Nylon ang kanyang fabric at elastin. So stretch. So magandang klase ito. So malamig isuot. Ayan, oh. So maganda guys. Diba? So mayroon ng kulay na beads at mayroong gray. Ayan. At doon sa banda mayroong black. Ayan, may black. At ito naman mayroong pants. Ayan. So dating 30 KD. So 21 na lang. Ayan. At ito guys, oh, kung makita nyo yan. So coordinates ang tawag nito na t-shirt. Ayan. So bawat country mayroon pong mga ganito. Ayan, oh, makikita nyo yan. So GPS, so coordinates po yan. Location kung saan yun ang store naka-located. Ayan, oh. So mayroong white, mayroong black. Ayan. Ayan po guys. At mayroon din po silang gray. Ayan. So dating 11 KD, so ngayon 7 KD 700. Ayan. So may mga polo shirt din po sila guys, oh. 20 dati, ngayon 14 KD na lang. So mayroong gray. Ang ganda, oh. Diba? Ito yung mga t-shirt sila at polo shirts. Ito may short din po pala sila guys, oh, dating 26, so 18 KD 200 na lang. So itong shorts na to guys ay cotton ang fabric nito. Yan. Yan, diba? So ito naman guys ay mga bag. Ayan. And itong makikita yun guys ay klase-klase po, iba-iba yung style ng bag nila.
Ayan, ang pagkakaalam ko sa mga bag nila guys ay mostly to ay mga water resistant. Ayan, at mayroon din po silang waterproof. So kagaya nito guys, so ito po ay tawag nilang bag waterproof dahil po sa zipper niya, kung mapansin niyo may rubber. And so waterproof po yan guys. Ayan, oh. So ang kagandahan lang dito sa North Face kasi matibay talaga yung mga bag nila guys. Ayan. So ito po palang bag na to guys, ito. Ayan, so ang halaga po pala nito dating 38, ngayon ay 26.6 na lang guys. Ayan. At klase-klase po yan, may mga model po yan na pangalan guys, like nito may pangalan Gister. Ayan. Ito naman ay Borealis. Ayan, so kung plaid siya, combine po sa black. At ito naman ay Borealis black. Pero mayroong Borealis Classic po niyan guys, kagaya nito. Ito. Borealis Classic po to. Ayan. Ayan po. Sa halagang 38 dati, ngayon 26.6 na lang. At mayroong ito ano to? Cryptic bag. Ayan. Ayan, so gray siya guys. So mayroong pang mga ibang kulay to. Itong cryptic bag na to guys ay 34 dati, ngayon 23.8. So kung mahal siya guys, so malaki po yan, malaki ang capacity. So, depende po yan sa laki yung kaya nito. Ayan, 40 KD dati, ngayon 28 na lang. So model po nito guys ay hot shot. Ayan, ano, ayan, so ganda. Ayan, so mayroon din po silang mga pang school bag. Ayan, so dating 26, ayan, ngayon 18.2 na lang guys. Ayan, at mayroong maliliit. So ang ganda guys, oh, ano nyo. Ayan, pwede siyang i-handle. Ayan, pwede po siyang gamitin backpack. Ayan, oh. So sa halagang 22 dati, ngayon 15.4 na lang. Ayan, diba? At ito ang hinahanap-hanap guys ng mga backpackers, itong bag na to. Ayan, pang hiking bag. So mostly bumibili yan mga backpackers. Ayan. At yung mga nag-hiking. Ayan guys, oh, dating 62, ngayon 43.4 na lang. Ayan, so may ano to, depende sa klase. So itong model na to ay Tera 55. So mayroon din pong Tera 65. So mas mahal-mahal yun kasi malaki capacity. Ayan, so mayroong green yung kulay nito eh. At ito naman ay black. Ayan. Ayan. Yun. Diba? Ito yun. So maganda guys kasi ang ano talaga nito, ang likod talaga guys, kung makikita itong pang hiking bag guys. Ayan, oh. So very comfortable kung mag-hiking kayo or magta-travel kayo. Basta mostly ang bumibili nito mga backpackers, mga tao. Ayan. So at ito naman guys ay mayroon kaming mga pang bag ng mga ganito guys. Ayan, 10 KD dati, ngayon 7 KD na lang kasi 30%. Ang ganda ng design niya guys. Never stop exploring. Ayan. Ang kagandahan lang kasi yung bag dito sa North Face guys ay kakaiba talaga yung design ba. Kagaya nito. Ito guys, open ang top niya. Ayan. And pwede siyang backpack din po. Ang ganda oh. Diba? Ito ay 34 dati, ngayon 23.800 na lang itong bag na to guys. So ayan po yung mga bag ng the North Face guys. Ayan, sa mga naghahanap ng bag dyan, ayan, bisitahin po yung boutique ng North Face. Kasi ang bag ng North Face ay pang matagalan po talaga yan. At quality at durable. Ayan. Diba? So next naman guys ay dito naman tayo sa mga shoes. Ayan guys, so kung makikita nyo guys, pang hiking shoes yan. Ayan, mga waterproof. So dito sa North Face mayroon talaga silang sapatos na mga waterproof kasi ito yung mga ginagamit sa pang hiking. Ayan, pang outdoor. Ayan, so natin guys, ito guys, makikita nyo sa taas, high boots siya. Ayan po. So magkano to?
Ayan, 68 dati, ngayon 34, so naka 50% siya. So ito naman 65 dati, ngayon 45.5 na lang. So ito guys, kung matagpamansin nyo yan, ayan, collaborate po yan sa Northeast tsaka Big Tib company. Ayan. So ito yung bagong collection nila. Ayan, kung makikita yun guys, ayan, the future of thrill, power for their Big Tib. So ayan po to. Ayan, kung makikita yan. So yan yung materials na ginagamit sa sapatos sila. Kasi before kasi guys, kung napansin nito, mayroon Vibram. Ayan, so ngayon wala na sila. Ito kasi mga old to. Ayan, so dati mayroong Vibram na material na ginagamit. So ngayon Big Tib na. Ayan o. So ayan, kung mapansin nyo, mayroon silang high boots. Ayan, mayroon din po silang low cut. So sa halagang 60 KD, ngayon 42 na lang. Ayan, so may ibang kulay. So maganda to. Kung mapansin nyo lang, sa spike pa lang niya guys, so perfect na. So waterproof to guys ha. Ayan, so ang ganda to pang trail. Ayan, so may black, at ito rin may future light, the North Face. Ayan, so ang ganda ng spike nya. Ayan, so maganda to pang hiking din po kasi ankle support siya. Ayan, ito may isang kulay. At ito guys, 46 dati, ngayon 32.2. So ito po yung price. So naka-sale sila ng 30%. So may low cut din po. Ayan, pareha sila ng design, pero ito low cut. So 40 KD siya, mas less siya ng konti kasi 40 KD siya dati, ngayon 28 na lang. Compare nito 46, so 6 KD different lang. Ayan, sa regular price. So ito may kulay. Ayan. Ayan po. Ito mga Vibram. So ito yung mga old model na collaborate sa The North Face at Vibram. Ayan. So maganda to guys kasi mga waterproof po yan. So maganda yan pang hiking or pang motor. Ayan. So mga low cut din. At may mga sandal din po sila guys. So ang sandal nila guys, ayan, design po to sa pang trail, so water or land pwede siya guys. Ayan, isuot. So 30 KD dati, ngayon 21 na lang. Ayan, at mayroon silang mga slide. Ayan, so maganda ang klase, malambot, oh, ang slide nila guys. Ayan, mapansin niya. So dating 15, ngayon 10.5 na lang kasi naka-sale sila ng 30%. At ito rin 20 KD before, ngayon 14 KD na lang guys. So ayan yung mga shoes nila guys. At ito yung mga bagong collection ng The North Face na collaborate sa Big Tib. Ayan. So ito yan. So kita niya guys, sa regular price pa lang niya guys dati guys ay 80 KD na. So nasa mga 12,000 pesos po, so mga ganyan, 13 to 12,000 sa piso po ito. So ngayon naka-sale sila, so 56 KD na lang, so nasa mga around 8,000. Mahal pa rin. So ayan guys, pero maganda guys, isuot to. Ayan, ang flight series, ang ganda, kita mo lang yung soilas na yan. Oh. So ang ganda ng quality nito guys, pang matagalan. Ayan. So ito naman 62.60 dati, ngayon 43.4. Ayan po yung mga shoes ng North Face guys. So ang ganda oh. Yeah. O diba? 45 dati, ngayon 31.5 na lang. Ito. So ayan guys, pag sinabing North Face guys, ayan, pang travel na bag. Ayan, so durable at quality. Ayan, so naka-sale sila guys. Ayan oh. Maganda to pang travel talaga guys oh. Quality, durable. Ayan, so ayan, so na price 110, ngayon 77 na lang. So malaki to siya guys oh. Pero may mas malaki pa nito. Ayan, so ito naman ang maliit, pang cabin size.
Ayan, so dating 94, ngayon 65.8 na lang siya guys. Ayan. So ayan guys, ayan nakita natin kung ano yung nasa loob ng the North Face. So ayan, nakita natin naka 30% nga po talaga sila. At ang gaganda ng mga items sa sapatos, sa mga bags, at sa mga t-shirt at mga pants nila pang hiking guys. So ayan, ang sale pala is hanggang August 23. So, sa mga nandito sa Kuwait po, ayan, ang store po nito ng The North Face po ay mayroon po sa Avenues Mall, sa Salmia Boulevard at sa Alcott din po. At kung gusto niyo pong bumili, mayroon din pong sa airport, yung tinatawag na carbon fiber, mayroon din pong The North Face doon. So, pwede niyo pong bisitahin arrival and departure po. Ayan, so guys, huwag mo na kayong katumpik-tumpik bisitahin. Yun na po ang The North Face boutique. Ayan, so para makabili na kayo kasi sobrang mura na po talaga yung mga items sila at sulit at durable. Ano naman, ang The North Face ay sobrang ganda ng mga items sila. At bihira lang po mag-sale sila. So, dito na lang po ako guys. God bless. At don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye-bye!